Hi guys! Today unboxing ako ng in-order ng papa ko galing sa Shopee. So, yung tanong nyo guys, bakit sobrang laki? So, let's open it. Laki yan. Ang laki yan. Ano to ate? Secret. Secret? Unboxing a huge package ordered by tatay. Ayun. Mystery box ha. Para may 80s. Oh. Hala, tingnan mo, muntik mo na naman magupit. Ito talaga. Oh, tingnan mo, nagupit ka na naman guys. Oh. Sorry. Siya talaga hindi nag-iingat. Nagupit ka na naman yun. Ay, 130 pieces. Buksan natin. Boom! Ulo. Ang Ang dami. dami naman yun. Hello, walang ano. Walang cover. Ay, natanggal. Ayun oh. Hello guys, kuha ka ng ano. Grabe, ang ganda naman. Pinawawala. Marker, oh. Yun na, cover mo na yun. Hindi ka na wala. Oh. Grabe guys. Ang dami. Ang dami. Testing mo natin dito kung maganda, oh. Oh, hindi ka na manghiram sa classmate mo, ha. Binilang ka na ng sobrang dami ng papa. Try natin. Yan mo talaga guys, si Shasha ka-excited niya. Nagupit niya naman, oh. Yung ano. Ang ganda, oh. Pag talagang Pag kailangan mo lang, ha. pag dito. Yan. Stabilo. Alcohol markers ito eh. Alcohol markers. Alcohol. Oh, ito. Nawalan din ng takip ko. Hanapin yung cover. Check ko pag may ano pa din. Lubos na. Wala, ano. Nalaglag yata yung ano. Oh my God. Matay. Tanggalin mo. Grabe na isa-isa. Natuyo na. Tugulog. Ireklamo yan ni Papa. Yung iba walang ano, cover. Diba? Walang marker. Sobrang dami. China. Made in China. Ilang piraso yun ate? 120. Guys, oh. 120 pesos. Excuse me, Marimar. Bigyan mo yan si Ate Isay. Ayoko nga. Eh, ito ang tanggal. Hindi ako bibigay. Ang dami. Yes, me yung mga dami. Ito ang dami. Ang dami, grabe. Ang galing ko. Magsawa niya. Ayun o, natanggal o. Saan ito galing? Ayun o. Uy, saan ito galing? Ito, wala, natuyo na o. Kasi hindi nila nilalagyan ng, ayun, ano. Double check mo ilgi. Ayun o. Papareklamo yun ito ni tatay. So yung iba, natanggal na yung mga cover. Sobrang dami. Ano mo, tingnan mo kung tumitinda pa itong mga tanggalan. Tumitinda pa naman. Oh. Nakahanap ko yung cover niyan. Binigay ko na sa'yo, di ba? Hindi ko alam masan. Sa kamay mo. Okay lang. Cover mo na. So ayan guys. Bayan, thanks for watching guys. Okay naman siya guys. Sobrang dami. Kakatuwa naman. Ang dami, hindi ko alam gagawin ko. Bye-bye. Thanks for watching. Abangan nyo na lang guys yung ano ni Ate Chacha. Drawing. Drawing niya ng